What's up guys? Eto na naman tayo sa isang video at sa video natin ngayon ay nagpa-event ang ating mga admin sa LIRP server. Ang event palang ginawa nila ay NRG Race Motorcycle. Ito na, nagre-ready na tayo ng helmet. Daraya. Okay. Sound check muna. Sana manalo tayo. Ilan kaya price dito guys? Lamig naman basta drive lang. Basta drive lang daw. Hanggang saan kaya ito? Sana manalo tayo rito. Angat ko to. Game. 5, 4, 3, 2, 1. Yan na. Ready na tayo. Lamig. Iwan agad ako. Tricks para bumilis ang iyong motor. Ganyan lang. Boom. Boom. Ano ba yun uunahan ko to. Bye-bye, lipad. Oops. Aba, huli ako, buddy. Sakit mo na. Ang gaganti tayo rito, guys. Huli tayo. Ouch. Ay, diwan. Naunahan. Pshiyong. Talo pang third. Aba, third ako dun Isa pa. Bitin. Ay, fall down. Isa pa, siyempre. Babalikan ko yung pag may isa pang event. So, yun. Preparing na daw ang second round, So, ko nga pala is isang LSPD dito, Ito nga palang ating bahay. Siyempre, turo ko muna kayo. Ayan guys, ngayon. Guys, ang malware rating. Ito nga palang CR. Yan. Siyempre. Ito ang ito, Sina. Ito, may tikiri ako dito. Basta, ewan. Ito, kainan, siyempre. Social distancing. Siyempre. At ito, dito ang party. Basta, party. Dito nagka-party, siyempre. Dito, may kwarto. May CR na din. Ang pinto, dito pinalagyan, siyempre. Ito pa, isang kwarto. At ito pa. So, hintayin na lang tayo sa second event natin. Para di kayo bitin, siyempre. Yung mga sumakay, wala mo nang gagalaw. Wala mo na daw gagalaw pag sumakay. So, yan pala yung example ng caroling natin dito sa syudad. Hindi ko kasi pwede dahil own house ko to. At
kapag naman mag-i-start engine ka, cars mo, just press the end. May mga lilitaw dyan. Pili ka na lang kung anong gusto mo open or close. So, kapag naman titingin ka ng stats mo, /stats lang, syempre, makikita mo na lahat dyan. Level 6, gender, male, age 18, cash 341, yan, playing hours 55, phone number, addict, asset, yan, kikita mo naman lahat dyan, ha. Kompleto na yan, syempre. Tapos, ang mga job dito, hindi pa nadadagdagan at inaayos pa ng ating developer na si Fafa Jet. Ito nga po lang ating mga job. Just type find job. Ayan, mga konti pa lang pero okay na yan. Nadadagdagan na rin yan. Pizzaman, tracker, fisherman, bodyguard, and spirit. At ang pinakamalaking sweldo pala dito sa mga jobs ay ang miner. Pwede ka makuha ng 40k to 50k or 90. Tracker, 50k ata. Hindi ko pa try. Pero yan na daw. Pero ito na, game event na. Yan. Sakay na tayo, syempre. Oh, naunahan pa. Oops. Ay, sorry. Sorry. At nasakay na. On engine, syempre. Ready na ulit to. Ready na to. Mga mandoroyo, nanguna. Hanggang saan kaya to? Sigurado inaayos pa. Power Rangers tayo. Nice one. Helmet para iwas lang tayo. Ito, sigurado champ lang to. Nakasulo pa naman. Lamig. Yan na. Italo na naman. Oh my. Ba't napakamalas? Napaka-umay. Oops, putik. Ba't malas? Kahit na ako natin tayo, talo pa rin. Salamat, Chabi. Uy, talo. Umay, kamote driver kasi. Aba, malayo pa pala. Pwede pa tayo makahabol. Boom! Bye-bye, I'm third. Yes, thank you, Lord. I'm third. Thank you, Lord. Sana di na tayo maunahan. Ito na ata finish line eh. GG. Di pala ako nakahabol. Yung panalo. Amber. Yung night. Ay, putik. Di pala kasi ID0. Kanina kasi ID0. Ouch. Kasi ID0. Sakit naman yan ah. Ouch. Good event na nga. Isa pa. Yan. At kung gusto mo palang pumasok dito, ilalagay ko sa description yung tutorial
Panoorin mo na lang at madali lang ang aking mga steps. Copy, 2 copy lang at 2 paste ang gagawin mo. At yung quick edit na lang. ID pala, ID. 28 pala ako, oh my. So kung gusto mo palang pumasok dito, ay ilalagay ko na lang sa description yung tutorial natin. At abangan nyo po ang mga bagong update dito sa ating server na LIRP. Siyempre, marami na rin tayong update dito. At minamappings pa ang iba. So sana nagustuhan nyo yung aking video. At sana i-subscribe mo na yan kung bago ka pa lang. I-like, share, comment mo na yan. Siyempre, i-ring mo na rin yung bell para updated ka sa mga video ko. So dito na natin tatapusin to. In 3, 2, 1. Bye-bye!